suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, suko at hindi ito patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang Amen. Praise the Lord. Magandang araw po sa ating lahat, mga kapatid. Magandang gabi dito po sa Pilipinas at sa ibang bansa po. Magandang araw sa inyo. Magandang umaga kung dyan ay umaga. Praise God. Isa na naman pong mapagpalang araw ang ating pong tinamasa at tinatamasa sa Panginoon, na kung saan tayo po'y pinagpala. Amen. Kaya nga po dito sa ating pong buhay ay marami tayong dapat na matutunan, lalong-lalo na sa salita ng Panginoon. Kaya po sa gabing ito, praise God, ako po ay patuloy na bumabati sa aking kong kasama, kamanggagawa sa ubasan ng Panginoon, sa ministeryo na ipinagkatiwala ng Diyos, no, sa ating po. At ito po ang inyong lingkod, Pastor Gab Cruzada, na bumabati ng magandang araw sa ating lahat. Ito po ang tinig ng pag-asa na ating po natutunghayan tuwing Martes at Huwebes ng gabi sa ganap na kapito. Kaya praise God, samahan niyo po ako sa pag-aaral natin ng salita ng Diyos. Ngunit bago yun, ako po ay humiling sa inyo na samahan niyo muna ako sa maiksing panalangin na ito. O dakilang Diyos, sa pangalan ni Jesus, Panginoon, ikaw ang patuloy na maitaas sa aming gawain na ito. Lord, bagamat kami ay magkakalayo, hindi ito hadlang, Panginoon, sapagkat narito ang social media upang kami, Panginoon, ay makapagpatuloy sa pag-aaral ng iyong salita na amin po pinag-aaralan. At tunay nga po mapalakas ang bawat isa. Lord, patawarin mo kami sa aming mga pagkakasala, pagkukulang, Panginoon, O God. At tunay nga po, God, sa gawang ito, Panginoon, ikaw po lamang, Panginoon, ang aming pong pinasasalamatan. At ang iyong lingkod, O Diyos, ay patuloy na maitago sa iyong likuran. Salita mo, Panginoon, na lumabas sa aking mga bibig. At gamitin mo lamang po ako, Panginoon, at tagapagsalita mo. Salamat po, Panginoon. Pinupuri ka namin, dinadakila. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise God. No? Magandang araw, magandang gabi sa ating lahat, no? Sa bawat isa sa inyo. Narito po tayo upang patuloy na sundan, no, ang serye ng ating pong pinag-aaralan o pinag-uusapan sa mga nagdaang araw, no? May mga nauna nang nagturo, no? At ang tema natin na pinag-uusapan ay patungkol sa paano tayo magko-crossover. Yan, okay? Ano yung crossover, no? Crossover and possess the land. Yan, no? So, dito makikita natin, no, sinabi po dito sa Joshua chapter 1
verse 11. Ano? Then, umpisahan po natin sa verse 10, beginning verse 10 to verse 11. Then Joshua ordered the leaders to go through the camp and say to the people, "Go some food ready, because in 3 days you are going to cross the Jordan River to occupy the land that the Lord your God is giving you." Amen. Praise the Lord. Ang Diyos ang magpapala ng kanyang salita sa gabing ito at ay mapagpala ng kanyang salita. Patuloy tayong samahan ng ating Panginoon, maging ang Banal na Espiritu Santo ay tayo po'y maturuan. Amen. No? Sa makikita natin dito mga kapatid, no, si Joshua po ay nagsasalita na siya sa kanyang mga kasamahan ng mga Israelita. Ito yung unang-unang project na gagawin po ni Joshua after na ma-receive niya ang leadership, no? Dahil nagkaroon po ng transition yan mga kapatid, no? From Moses going to Joshua, nagkaroon po ng transition, no? If you read the book of Deuteronomy, no, diyan po yung kinukuwento na ni Moses yung mga nangyari sa loob ng mga ilang taon na paglalakbay nila, no? Sa mga ilang taon na paglalakbay nila, pag sabihin natin mga 40 years na paglalakbay nila, no, ay naroroon na kinukwento na sa kanya, sinasabi na ni Joshua kung ano yung mga ginawang mangha-manghang bagay ng Diyos sa kanilang paglalakbay. Ano? At dito nga, pagdating po ng Joshua chapter 1, ito na po yung first project na meron pong natanggap. Ito po yung unang-unang gagawin ni Joshua bilang isang leader. No? And if you read beginning verse 1, no, makikita mo po dyan, meron pang salita ang Panginoon dyan. Ang Diyos po ang nakipag-usap na, no? Dahil nga po patay na po si Moses nito, no? So ang Diyos po nakipag-usap na sa kanya. Sabi po ng verse 1, basahin ko lang po, sabing ganon, "After the death of the Lord's servant Moses, the Lord spoke to Moses' helper, Joshua, son of Nun." So ang Diyos na po ang nagkipag-usap kay Joshua kung ano yung pinangako niya kay Moses diyan sa kanilang pupuntahan, no, promised land, ay binanggit niya rin kay Joshua dahil nga si Joshua na yung nag-take over ng position na iniwan na po ni Moses. So dito binibigyang halaga ng Panginoon kung paano at ano ang mga dapat nilang makita at magagawin, no, na mga pagdaraanan nila. But then again, pagdating po ng verse 10, after they spoke to God, no? If you read verse 9, sabi niya, "Remember that I have commanded you to be determined and confident. Do not be afraid or discouraged, for I, the Lord your God, am with you wherever you go." So ito po yung binigay ng Panginoon kay Joshua na isang promise sa kanya ng Diyos na hindi kita iiwanan kahit saan ka magpunta, naroroon ako. Kaya nga po, nung marinig ito ni Joshua, after they have conversation with our God, no, bumalik siya, no, bumalik siya ron sa kampo, no, at kinausap niya yung mga leaders. Hindi niya kinausap yung mga maraming tao, kundi yung mga leaders lang, o yung actually ang leaders nito yung sa tribes, no, sa 12 tribes, no, kinausap niya. Sabi niya ganoon, sabi nga dito, then Joshua ordered the leaders to go through. Inutusan niya yung mga leaders na pumunta, libutin, no, ang buong kampo at sabihin sa mga tao na maghanda ng pagkain, sapagkat sa ikatlong araw sila ay tatawid sa ilog Jordan para sakupin ang mga lupain na ipinangako ng Diyos at ibibigay sa kanila. So ito yung sinabi ni Joshua. Ngayon po, no, sa buhay natin mga kapatid, meron po tayong binabaka, meron tayong tinutunggali. At ito nga po, no, nakatapos na tayo ng 2022. We have already stepped in the year of 2023. No, we have already crossed, no, nag-cross over na po tayo sa 2023. Ano ang dapat nating gawin? Okay? Now, before we cross the river, or before the crossing the river, meron pong mga ginawa dito, no? Merong mga
ginagawa o ginawa bago nakatawid, no, ang buong grupo ni Joshua, no? If you read chapter 2 and chapter 3, makikita nyo dyan yan. But then again, let's focus on the word cross, yung crossing the river, no? Yung crossover and possess the land. Okay, yan po yung team natin for the whole year ng Jesus Philippines. Crossover and possess the land. Now, there are secret, no, to cross over, no, on crossover. Meron pong secret. Meron po akong nakitang ipinahayag ng Panginoon sa akin dito, the secret on crossover. Yan po yung pag-uusapan natin. Okay? Ang tema natin ay crossover and possess the land, pero pag-uusapan po natin is the secret on crossover. Yung sikreto po. Okay? Para malapag tayo po ay tumatawid sa mga bagay na ating pong binabaka, lalo na ngayon tayo pong mga naglilingkod kay Kristo. Panibagong taon, ano na naman ba ang gagawin natin? Ano na naman ba ang pagagawa ng Panginoon sa atin? Okay? Kinakailangan po, meron tayong mga dapat na malaman, no? Secret on crossover. Dapat alam natin ito. So, dito nakita ko na talagang merong ginawa, no, before they cross the river, no? Actually, hindi lang po chapter 1 ang binasa ko. Actually, nabasa ko na po itong Joshua. But then again, I read it again, ano? At ako po ay nakaabot na doon sa chapter 4, chapter 5, no? Nabasa ko na po siya. But I saw a lot of things na naging sekreto po nila before they cross the river and after they cross the river. Okay? Dahil ang sabi dito ni Joshua, no? In 3 days, sabi niya, you are going to cross the Jordan River to occupy the land that the Lord your God is giving you. No? Talagang sinasabi niya na yung Diyos natin, yung Diyos ninyo ay may ibibigay na lupain sa inyo. Ito yung promise, no? Actually po, nasa bungad na sila ng land of promise niyan. Nasa bungad na po sila niyan. Yung tatawiran po nila, mga kapatid, ito po yung ipinakita kay Moses. No, bago po namatay si Moses, ipinakita na sa kanya ng Diyos ito. Nang sabi sa kanya, tinawag siya sa bundok, pag-akit niya sa bundok, sabi ng Panginoon sa kanya, Moses, tingnan mo, tanawin mo ang mga lupain na yan. Yan ang ibibigay ko. Yan ang ipinangako kong lupain. Makikita mo. Pero hindi na po siya nakapasok diyan. Ipinakita na lang sa kanya, no? Hindi na po naabot, hindi na po nakarating si Moses. Amen. So, praise God. Dito po tayo sa panahon po ni Joshua. Now, secret on crossover. What are the secret on crossover? Okay? Meron po dito. What are the secret on crossover? Number 1, sabi po dito ni Joshua, I saw this, no? Sabi gano'n, get some food ready. Because in 3 days, yan, sabi niya gano'n, ano? Get some food ready. Actually, inutusan niya po yung mga leaders na maglibot sa buong kampo. At sabihin na maganda sila ng mga pagkain. Okay? Maganda ng mga pagkain. So, natural. Siyempre, maglalakbay kayo, kaya kailangan nyo maganda ng pagkain. But, the thing is, nag-step sa akin the word ready. Okay? When you are crossing the river, or when you are going to break camp, kasi magbi-break camp sila dyan aalis sila Actually, no, pag binasa nyo po yan, dumating po ang pagkakataon dyan na sila po ay umalis na, lumakad na sila. Okay, if you read Joshua chapter 3, tumayo na sila dyan, no? They woke up early, nag-prepare sila, umalis sila doon sa lugar ng Acacia, tapos naglakad na sila. Pero meron pa sinabi diyan si Joshua, no, habang naglalakbay sila, dahil yung iba diyan excited na makatawid ng kabilang ibayo. Pero bago sila makatawid, sinabi na ni Joshua na paunahin nyo yung Ark of the Covenant o yung kabanantipan. Okay? Now, number 1 secret, no, in crossover is be ready. Okay? Be ready or get ready. Sabi kasi dito ni Joshua, get some food ready. Okay? So, yung food po, given na po yan pag maglalakad tayo, pag maglalakbay tayo. But, the thing is, be ready. Be ready for what? Okay, sila po ay magkukross ng river.
expect na po na doon po sa kabilang ibayo na kanila pong sasakupin ay may mga nagmimay-ari o may nagkukumanya. Okay, sa pananagalog po, may umaangkin. O alam nila, kanila yon, but then again, nandito na po yung tunay na may-ari. Naglakbay sila ng 40 taon. Okay, naglakbay sila. At ito pong grupo na ito ay sasakupin yan. Siyempre naman, hindi po sila papayag. Kailangan nilang idepensa. So, kaya nga po kailangan sa pagtagos po natin o sa pagtawid po natin, no, kahit ano po yung tatawirin natin, always be ready. Okay, kailangan lagi tayong handa. Katulad po natin mga mananampalataya, kailangan po lagi tayong handa, no? Alam nga handa, sabi nga ng Bible, 'di ba, sa aklat po ng Ephesians, yung armor of God, isa dun sa sinabi doon na yung sword, no? Be ready or ready to preach the gospel, yun yung sword, 'di ba? So, dito naman, ipinapaghanda tayo ng Panginoon in everything, spiritual life, no, especially our spiritual life nowadays, mga kapatid. Marami tayong kakalabanin, marami tayong babakahin, no? Hindi lang po personal, hindi lang po material, hindi lang po financial, but of course our spiritual being, no? Lalo na pag nakakatanggap na tayo ng paghihirap, medyo nahihirapan tayo sa buhay, nagkakaroon tayo ng depression, nagkakaroon tayo ng anxiety, ang hirap. Pero remember, sabi ng Panginoon, be ready or be prepared. No, kailangan maging handa tayo diyan. Kaya nga po sabi ni Joshua rito, no, get some food ready. Okay? Kailangan yung ready, ibig sabihin po niyang ready niyan. Actually, hindi lang po sa pagkain yan eh. Kailangan po ready ka sa lahat ng bagay. You are ready, no? Pagdating po ng battle, you are ready. Mahirap po, ready ka lang sa pagkain, sa kainan ka lang handa. Pagdating naman sa battle, wala kang kalaban-laban. At tumba ka kaagad, wala, sayang lang yung pinagpaguran mo. Okay? Be ready. Kaya nga, sabi ng 1 Corinthians, no? 1 Corinthians chapter 16 verse 13, sabing ganon, be on the alert, stand firm in the faith, act like men, be strong. Kita niyo, ulitin ko po. Sabing ganon, be on the alert, stand firm. Oh, manatili daw po, tumayo dyan, dyan, no, mag-standby ka dyan. In the faith, saan po mag-stand firm? Sa pananampalataya. Okay? Stand firm in the faith, act like men, be strong. Okay? Yung maging matatag ka, be strong. Remember, in this Joshua chapter 1, if you read verse 9, di ba, sabi sa kanya, be strong and courageous. After the God said na itong salita na ito, no, and meditate the word of God day and night, na sinabi sa kanya, pagdating ng verse 9, be strong, no, and courageous. Yan, sinabi sa kanya, no, na kailangan maging matatag ka, maging matibay ka, maging matapang ka. Okay? No, katulad ng sinasabi ng Panginoon kay Moses, ganoon din ang sinabi niya kay Joshua, be strong. Kasi nga kailangan maging strong tayo. Okay? Be alert. Bakit magiging be alert tayo? Sabi ganoon, be on the alert. Kasi alam niyo, ang kaaway, kahit saan nang gagaling yan eh. No? Kung minsan, nasa likuran natin, minsan nasa harapan natin, kung saan, ano-anong gagamitin yan. But then again, we have to be watchful or be ready. No? Sabi nga ng ating Panginoong Hesus, be sober in vigilance. No? Kailangan daw maging ganun tayo. No? What Paul says in 1 Thessalonians chapter 5 verse 6, sabi niya gano'n, no? Sabi ni Paul sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 6, so then, let us not sleep as others, no? Let us not sleep as others do, but let us be alert and sober. Okay? Huwag daw tayong tumulad sa iba na patulog-tulog. Patulog-tulog sa kangkungan. Naku po, patulog-tulog sa kangkungan po yan mapupulot, no? Kasi alam niyo ang kaaway, sinasabi ko nga po sa inyo, wala pong gagawin niya kundi tayo po ililangin. Walang gagawin ng kaaway, walang gagawin ng demonyong niya kundi tayo po ay sirain. No? Di ba, sabi nga ng John chapter 10 verse 10, anong ginagawa niya? Yung magdinakaw niya, kaaway na yan? To kill, to steal, and to destroy. So, yun lang naman ang gagawin niyan eh. Oh. Kaya, kailangan maging handa tayo. No? Pag dumating yan, ready tayo. Sabi nga ganun, be strong. No? Act like men. Stand firm in the faith. Diba? Yung faith, napakasarap po niyan. No?
Hindi po yan kinakain, pero masarap po yan na meron kang pananampalataya. Kasi diyan mo masusubok ang Panginoon. No? If you stand on your faith, no, makikita mo, no, God will move. Kasi diyan tayo tinitingnan ng Panginoon. Sinusukat tayo ng Panginoon natin sa pananampalataya natin. Kung gaano katibay, kung gaano katatag ang ating pananampalataya, no, saan man tayo dali ng Panginoon, yung faith natin sa Kanya, hindi nawawala. Amen? So, yun yung number 1. Now, be ready. And sabi dito ni Joshua, get some food ready because in 3 days, tignan nyo po pinaghahandaan niya ng pagkain. Actually, hindi lang po basta pagkain yan, dapat po ready po sa lahat. Amen? Okay? So, ano ba yung pagkain na yan? Naalala ko, parang diniscuss na ni Pastor Dong ito. Yung pagkain yan, yung Word of God. No? Yung spiritual food natin. No? Yung spiritual food natin, wherever we go, ready tayo, no, to preach the gospel in season or out of season. Amen. No, praise God. No, yun po yung dapat nating pinaghahandaan. And of course, sabi nga, be ready, kasi pag dumating ang Panginoon, you will receive the promise of God. Ito po, land of promise ito no? Ngayon, ang promise po ng ating Panginoon, hindi na land of promise no? Yung heaven na po ang promise ng Panginoon sa atin. You will be on heaven forever and ever. So yun yung dapat nating inaantay. Yun yung dapat na, hindi yun dapat na pinaghahandaan natin habang hinahantay natin. Amen? And remember, kung ano po nakikita ninyo sa panahon natin ngayon, no, ay marami na po nagsasabing mga preacher and pastors, mga kahit po mga Bible scholar, no, na sa ibang bansa international, maging dito po sa Pilipinas. Sa trend po na nangyayari ngayon, napakalapit na pong bumalik ng ating Panginoon. Kaya nga po maging handa tayo mga kapatid to cross over. Amen? Number 2, okay, the secret on cross over. Number 2, sabi ko nga po sa inyo hanggang chapter 3 po, makikita niyo yan, how they cross the river. No? Number 2, sanctify yourself. Okay? Although dito po sa verse 11 hindi po siya nakalagay. But of course, no, when we are crossing the river, when we are crossing sa mga bagay na ating pong tinutunggali, we have to be sanctified. Okay? Although in our days, no, sa panahon po natin ngayon, we are sanctified by the death of our Lord Jesus Christ. Okay? Pero alam niyo po ba na magiging magmamanifest lang yung sanctification na yan kapag tayo po ay yung salita ng Panginoon na ating pong naririnig, na ating pong nababasa, ay nagiging buhay po sa atin. Okay? Ulitin ko po. Ang kakasihan salita po ng Diyos ay buhay. Di ba nga po, sabi po ng Bible, di ba? Ang salita ng Diyos ay buhay at ganap. Okay? So, dapat po, dahil buhay po yung salita ng Diyos, pag pumasok sa iyo, dapat buhay din. Nabubuhay din. Amen? Ibig sabihin, nagmamanifest. Okay? Nagkakaroon siya ng manifestation sa iyo. So, ito po yung, dito po mangyayari na once na yung salita ng Panginoon ay mag-manifest sa iyo na isa ka pa pamuhay mo yung salita ng Panginoon, then, yung pong kamatayan ni Kristo sa krus ng Kalbaryo na naging dahilan ng sanctification po natin, ay magkakaroon ng bisa sa iyo. Kaya nga sabi ni Joshua, before they cross the river, sanctify yourself. So Joshua chapter 3 verse 5, sanctify yourself, for tomorrow the Lord will do wonders among you. For tomorrow the Lord will do wonders among you. Kita nyo, ang Diyos ay gagawa ng mga bagay na himala sa buhay mo, sa buhay nyo. Now, ano nga ba yung sanctify? Okay? Sanctify is the process of to become pure, to becoming pure and holy. Okay? Magiging tawag doon, may purification, parang tubig po talagang malinis. No? Meron pong purification na mangyari sa iyo. So ibig sabihin po ng sanctify is away from sin. Okay? Set apart, no? Talagang talagang napalayo ka na, lumayo ka na sa kasalanan. Okay? Before when you're crossing the river, you must sanctify yourself. Sabi nga ni Joshua, sanctify yourself for tomorrow the Lord will do wonders
among you. Sa buhay po natin, bilang mga mananampalataya, bilang mga naglilingkod kay Kristo, we must always secure ourselves by sanctification, by sanctifying. No? Kasi alam nyo po, yes, nandito pa po tayo sa lupa, we are prone. Makakagawa po tayo ng pagkakamali. But praise the Lord, by the grace of God, no, may way tayo, no, na makabalik muli doon, maka-step tayo doon sa tawag noon sa line box ng Panginoon, kasi napatawid ka sa kabila na outside ka no, when you commit a sin, na outside ka, pero meron tayong way by the grace of God. Alam na natin kung ano yung dapat nating gawin, no, para tayo makabalik, at wag nating hayaan na tayo po ay patuloy na natatabunan, nakakagawa ng pagkakamali sa Panginoon, nakakagawa ng pagkakasala sa Kanya, na natatabunan ng bagay na eventually makikita mo, malayo ka na, inanod ka na, no? Nahihirapan ka na sa buhay mo. Yan. Kaya we must always have sanctified self. No, yung buhay natin kailangan po lagi pong may purity, no, lagi pong may holy. Sabi nga ng Panginoon, 'di ba, sa aklat po ng 2 Peter, live holy for I am holy. No, sabi ng Panginoon, mamuhay kayong may kabanalan sapagkat ako ay banal, sabi ng Panginoon. Okay? Hindi po mahirap mamuhay ng may kabanalan. Okay? Ang mahirap po yung mamuhay ka ng malayo sa kabanalan. Bakit? Okay? The meaning of life is to live with Jesus. Okay? So, yan po yung dapat. We have to sanctify ourselves, no? In one of the secret on crossing the river, no? One of the secret on crossing the river is sanctified yourself. Now, sabi mo nga sa sarili mo, I must have a sanctified self. Okay? Ikaw self, kailangan sanctified ka. Amen. No? Before we cross and after we cross the river, bago po tayo, tandaan nyo po, mayroon tayong mga river, mayroon tayong mga dapat tawirin, no? Sabi nga nung iba, maitawid ko lang ito, masaya na ako, no? Parang naalala ko nung nag-aaral pa ako nung high school, no? Kapag may exam, let's say sabihin natin periodical test or preliminary test, no? Na hindi nakapag-review dahil nga po puro barkadang inaatupag, no? Habang nag-e-exam, sinasabi ko na lang sa sarili ko, maitawid ko lang to, masaya na ako. You know that, alam nyo mga kapatid, no? Ay, sa buhay natin, hindi po pwedeng gano'n, no? Maitawid mo lang, masaya ka na, no? Hindi po. Kahit nakatawid ka na, katulad po ng sinasabi ng number 1, kailangan lagi ka pa rin handa. Kailangan lagi ka pa rin sanctified, no? Kahit nakatawid ka na, remember, tayo pong mga Kristiyano, yung mga tunay na mananampalataya ni Kristo, ang tawag po sa English niya, the true Christian. Alam nyo, yung mga true Christian na yan yung target, number 1 target po ng demonyo, no? Yan yung unang tinatamaan, yan yung unang pinupuntirya ng kaaway. Kasi true Christian yan no? True Christian, tunay So gusto niya maging half-half or maging fake Christian. Alam niyo ba yung fake Christian? Yung mga fake Christian na yan, no? Marami po ngayon yan. Ako po, nagsisimba, pero paglabas ng simbahan, paglabas ng gawain, no, balik na naman sa makamundong gawain. Ito pinakamatindi mga kapatid, no? Marami pong mga nasa loob ng church ngayon, no, ay sasabihin natin nasa spiritual, lalo na pag kumakanta sa church, no, kumakanta ng Christmas song, kumakanta ng mga worship song, kumakanta ng praise song, no? Grabe kung makabirit, no? Pero tignan mo, kumakanta pa rin ng secular song, kumakanta pa rin ng mga worldly song. Sabihin na natin worldly song o hindi na secular song, di ba? Alam nyo, kasi pagka sinabi po kung secular, out of religious activities. Okay? So, yun, maawit pa rin. Yung iba pa nga, nanonood pa ng concert, no, ng mga secular music, lalo na sa Manila, no, sa mga SM, sa mga ganyan, madalas mayroong mga palabas yan, kung lalo naman nagpo-promote ng mga album, no, papanoorin, no, secular music, dapat ang panoorin na lang natin at saka pakikinggan natin yung pong Christian music, 'di ba? Sabi nga, suportahan natin yung sariling atin. Yung secular music, mga kapatid, hindi naman to sa atin
Dapat Christian music ang ating sinasamahan or sinusuportahan. And isa rin po yan sa way na masasanctify ka, mga kapatid, no? Once na iiwas mo yung sarili mo diyan po sa sinasabing secular music niyan o secular world, yung mga galawan ng mundong ito, no? Napapalayo mo yung sarili mo diyan, kaya ka nakakaiwas dahil you are sanctified. Okay? You are away from sin. Pero kapag hindi mo nagagawa yan, you still there, you are comforting in this world. Sabi nga ni Pablo, do not be conformed in this world. Pero ikaw ay nandoon ka pa rin, you're always confirming in this world. Mga kapatid, nakakatakot. Hindi ka pa sanctified. Hindi ka sanctified. At nakakatakot yan when you're crossing the river. Baka anurin ka ng ilog. Baka anurin ka ng agos ng ilog na tinatawid mo. Kaya pakaingat tayo. Amen? So, yun po, sanctify yourself. Napaka-importante po yan. Sorry po, baka po may mga Kristiyano pa nanonood ngayon, na nandun pa sa secular music. Naku, iwasan nyo na yan. Baka meron pa sa mga cellphone ninyo, mga worldly song, maaaring mababalitaan natin. Marami pang mga secular, pero wag na tayo makiayon. Amen? Wag na tayo makiayon kasi hindi naman yan kantang papuri sa Panginoon. Not unless kung ang mga kanta ay papuri sa Panginoon. Let's say, sabihin natin, may nag-concert sa Manila o may nag-concert sa ibang lugar. Halimbawa, nag-concert ang Planet Shaker or mga banda or mga grupo na Christian music ang kanilang kinakanta. Well, let's support them. Amen? So, napasadahan ko lang po kasi marami po akong kilalang mga Kristiyano ngayon ganyan, marami po ako nababalitaan. Actually, sa mga pinupuntahan ko po, nakikita ko pa rin. Even lalo mga kabataan po, yung kanilang mga cellphone, may mga secular music pa. Pag nag-post, lalo na yung mga My Day na yan, pag nag-post, secular music yung awit, pero Kristiyano siya. Okay? Okay. Number 3, okay, secret on crossover. Okay? Pangatlo na po ito, mga kapatid. Sabi po dito ni Joshua, sabi niya ganun, in 3 days you are going to cross the Jordan River to occupy the land that the Lord your God is giving you. Okay? Number 3 po, occupy and possess the land. Okay? Importante po ito, If you read Deuteronomy chapter 1 verse 8, Deuteronomy chapter 1 verse 8, yan po yung sinabi ng Panginoon kay Moses, at kinukwento niya kay Joshua yan. Okay? Yan po yung mga bagay na kinakailangan nilang sakupin. Okay? Yung ang kahangganan ay ganito, nasa ilog Euphrates, ganyan. So, yung the land of Araba, yan na yung mga dapat nilang sakupin. Okay? Now, when you are crossing the river, number 3 secret is occupy. When you're there, kapag nandyan na po, sakupin mo na, angkinin mo na, possess mo na, kunin mo na. Alam nyo, kapag dumating po yung break ng Panginoon sa inyo, mga kapatid, let's possess it. Kunin na natin, yakapin na natin. Kaya yan po yung pangatlo, occupy and possess the land. Kasi yan po yung binibigay na sa iyo ng Panginoon, mga kapatid. Kaya alam nyo, mga kapatid, kapag tayo marami pong may mga prayer po tayo, tapos nakita natin, nandiyan na yung answered prayer. Wow! Huwag mo nang pakawalan. Occupy, possess it, kunin mo na, angkinin mo na yan, nasa iyo na yan. Amen? Katulad ng ating salvation, kinakailangan yan, angkinin mo, Lord, I am free, I have a salvation. Ganon, possess the land. Kaya nga po, possess the land, cross over and possess the land. Napakarami po niyan. At ako po naniniwala na marami pong ipinangako ang Panginoon sa atin na kinakailangan nating kunin kapag kayan po ay naririyan na, angkinin na natin. Possess everything na atin pong nakikitang ito po ay binibigay na sa atin ng Panginoon. Remember, God's timing is always perfect timing. Although pinapadaan ka ng Panginoon sa maraming bagay na akala mo pangit. But then again, He makes everything beautiful in His time. Amen?
Ganun po ang gagawin ng Panginoon. Kaya po mga kapatid, ito pong pinag-uusapan natin, crossover and possess the land. No? Napakaganda po nito. Now, we are, tayo po ay nag-umpisa na. We are, let's say, nag-umpisa pa lang tayo. We are walking. After that, magra-run na po tayo in the year 2023. Marami pa tayong tatakbuhin, mahaba-haba pa. Pero alam nyo po, itong tatlong bagay na ito na pinag-uusapan natin, pinag-usapan na natin sa gabing ito. I hope na naunawaan nyo po. Kamot may mga kapatid, you will receive the promise of God. None other than yung pong pinangako niyang land of promise. Church, I want you to understand na ito pong pinag-aaralan natin na ito, isang napaka-importanting bagay. Hindi lamang po ito sa personal, hindi lamang po ito sa physical, but then again, in the spirit, no, kinakailangan po ito po ay ginagawa natin, ginagalawan po natin. Amen? Praise the Lord. Amen. Can we pray? Father God in heaven, Lord, we honor you and we praise you. Salamat po, Panginoon, sa biyaya mo sa amin. Truly, O Lord, ang iyong pangako ay di nagmamaliw. Kaya't, Panginoon, amin pong tinatayuan ang iyong pangako na to this year, O God, we will cross the river and we will possess the land, Lord God, na ibinibigay mo sa amin, Panginoon, O God. Salamat po, Diyos, sapagkat ipinakita mo na sa amin, Lord, sa aming pangitain na ito, Diyos, ang pagpapalawak ng ministeryong ito. Hindi lamang, Panginoon, God, sa Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa labas ng bansa. And I declare, Lord God, that Jesus be lifted up all over the Philippines and Jesus be lifted up outside the Philippines. Thank you, Lord, for the word tonight, to God, at patuloy kang maitaas, Panginoon, sa buhay namin. Salamat po, Diyos. Pinupuri ka namin, dinadakila. In Jesus' name, amen and amen. Praise the Lord, mga kapatid. Thank you po sa inyong pakikinig. Maraming salamat po. At ako po ay sinamahan ninyo. Ako po ay muling nag-aanyaya sa inyo, mga kapatid, na tunghayan po ang amin pong live streaming na ito tuwing Martes at Huwebes po ng gabi. Ganap na ikapito ng gabi, no, ang ating pong tinig ng pag-asa. So, patuloy po tayong pagpala ng Panginoon. At ako po'y nagpapasalamat, isang oportunidad po na makapagpahayag sa inyo ng salita ng Diyos. No? Maraming salamat po sa ating Diyos. Ang katalinuhan po na ibinigay niya sa atin ay ating pong dapat ipagpasalamat. Kaya tayo po ay patuloy na mag-aral ng salita ng Diyos. No? Huwag po natin kalimutan. Maraming salamat po. Ako po ang inyong lingkod, Pastor Gab Cruzada, ng Jesus Be Lifted Up, Alaminos, Pangasinan Chapter, na bumabati sa inyo ng magandang araw at magandang gabi. God bless us all.